Soy, nang down mo? Yan, lambot. Dami kauligan yun. Punta na kaya yan. Yung isip, tiwari kinain na akong boss Jong, kaya tanan din. Oh, buwan na yung kinain ako. Arino. Ngayon, nilungog ko banyo. Oh. Talab ko banyo. Sabi mo, alo na akong oras ka rin, ayok palulwal. Sabi mo, ako saan may kita ho. Oh. Ne, ganti ko. Oh. Ne. Boss. Sigay ka siya. Si Kon JJ. Sino niya? Kon JJ. Katambay niyo. Halo na yung oras ka rin. Nanaan nyo ka rin. Diba halo? Katukan niya. Hoy! Nanalo mo, Ken! Eh, nakaman minumot. May tutun na ka. Yay! Yari nakabalatan niyan, loko. Oh! Iya po, bagya po. Bulita na! Nananong yo? Na? Balo, wala na yung oras Ken. Nanalo mo, Ken? Bakal po. Anak. Anak ka ng Isa pa ito! Tatang mo yun eh! Ay, siya, soy na, soy. Agad timur na. Manyaman may gagantiyan na eh. Manyaman may gagantiyan. Namutakal ka nung Kenny kang asmin po. Manyaman may gagantiyan, yan. Apa na mo takal tanong kening Asmin Private Resort? Iwan na eh. Diba? Kaya para nung... yung danong ganyan. Ay, wala para confidential ano eh. Wala na. Para nung yun. Para nung. Apo yung fresh water na naman. Pwede pang inuman. Saan pa yung Balo. Kaya kuminuman din. Minum ka pa rin.